Maray nabanggit po sa Indugabo. Si mama po ngayon na nagluto. Magluluto po siya ng ginataang para pagulong. Yan po yung tawag dito sa Bicol. Ewan ko lang po kung anong tawag niyan sa Tagalog. Pero hindi na nga ni mama ang lahat ng sangkap. Ayan, halo-halo na po yung ginawa niya. At yung isda pala ay kanya ng pinakuluan. Kaya malambot na po yan. Hinimay ni mama. At ayan po yung isasahog niya. Ito namang binili ng asawa ko na pork na ulam niya ay may tirang taba ng baboy. Kaya inilahok na rin po yan dyan. Ay, nakasalang na nga po yan. At pinakulo lang ni mama ng pinakulo. Ayan, talaga naman napakasarap nga po pag ginataan. Alam niyo naman po na ang mga Bicolano at Bicolana ay mahihilig sa gata. Ayan, talaga naman papamanti-mantikain nga po yan. Pag okay na po ay luto na po yan. Hira nga po kami makapagulay ng ganitong gulay. Sarap din po ang para paggulong kapag ang halo ay tinapa, pero walang tinapa si mamang nakuha, kaya yan ang sinahog niya. Aba, talaga namang napakasarap nga at I enjoy yung kainan. Salamat po sa panonood.